Yun, may bago tayong pinuntahang date spot to para sa akin, no? Under 1,000 pesos, sobrang busog, may dessert pa, may takeout pa. Yun, seafoods, inihaw, 159 yan, may side dish, may drinks. Tapos yung lugar, yung pwestuhan, ganda. Parang kaidaran ko eh. Kaidaran namin. Kaidaran natin. Damay-damay na. So yan, after ng trabaho, pinuntahan nga namin yon. Ito pala si AirPods, nabunta kami bago malis. Pinuntahan namin yon sa may Rodriguez Rizal. Yung biyahe mula dito sa JP Rizal, Marikina, patungo doon sa San Jose Rodriguez Rizal, almost an hour. 50 to almost an hour yung biyahe. So yung part ng video na to, motor ride, medyo mahaba. Pagpasensya nyo na, pwede nyo naman i-skip. At share na rin natin, nahalip ng video. Itong part ng ito sa may Marikina River Park, pansin namin ito lang ang may Changi. At nagsisimula na po yung Changi. So yan. At yung kalahating part ng Marikina River Park, parang parking space. So yung dinaanan namin, JP Rizal, dire-diretso na po patungong San Mateo. Met-mea, huminto kami para i-check yung pin sa Waze. Accurate naman, gine-check nga namin kung accurate. So ang una naming hinto ay dito sa may SM San Mateo para i-check yung pin sa Waze. And so far, so good. At nung makarating kami, sumunod lang kami sa pin sa Waze, accurate po. Yun, medyo mahaba yung video na to, yung takbo namin 40-60 lang para safe at maluwag naman ng mga oras na ito. So siguro mga 4:30 PM, may nadaan na tayong cemetery bago mag San Mateo Church, kumain na tayo kasi yun dun sa tapat ng church, parang one way na lang from Montalban papalabas. Yun. Tapos yung papunta ng Montalban, dito na sa eskinita na dinaanan natin. Parang shortcut na din. Lumabas pa rin tayo sa JP Rizal Avenue. Yan, diretso-diretso pa rin natin yan. Hanggang sa meron tayong kakaliwaan, yung E. Rodriguez Avenue. Lagpas pa yan, yan tulay na yan, iglesia, dire-diretso lang yan. Tapos, ayan, kumaliwa na tayo sa E. Rodriguez Avenue. Itong mahabang E. Rodriguez na ito, madami po establishments dyan. Nung pauwi kami, maliwanag. Ang dami talagang, maski kape yan, ang dami rin. Tapos yung Cafe Siglo na pupunta natin, dyan yung sa kanan, sa J. Sumulong Street. Yun. Pagpasok doon, malapit na siya doon. Hindi kayo maliligaw nga. Tama yung pin nila sa Waze. Sinundan lang namin yon. Yan, yung may Bugambilya, lagpas pa dyan, South Star Drug, tapos yun, kumanan na hanggang sa marating na to, Cafe Siglo. Pagpasok nyo nung kanilang location, luwag. Siguro nasa 100 or more than 100 square. Parking space meron. Meron din sa labas pag napunutong sa loob. Okay, parang ito nga yung logo nila, yung facade nung bar. So yung bar na yan, sa taas po noon, yan sa kaliwa, dyan kami pumuesto. Ito yung ancestral house na sabi nila ni-renovate, turn into a cafe. Ang ganda ng kinalabasan, may iba't ibang setup ng chairs and tables, may old dining table na alam mong lumang kahoy na matibay, kaya solid. Ganda talaga eh. Naalala ko yung sa bahay ng aking mga lola. And ang nag-serve sa atin, si Master Kevin, napaka-humble. Galing po siya Middle East, inuwi niya yung skills niya dito. Sa Middle East po siya ay barista, roaster, so may maganda yung background niya pagdating sa kape. Swerte nung may-ari, swerte rin si Kevin sa may-ari kasi pinoprovide yung mga kailangan niya para makagawa ng masasarap na kape. Yan po si Master Kevin at si Ma'am Miracle na anak ng may-ari. Galing, ganda. Napansin ko si Kuya na nag-iihaw. Ginawa na natin, kaso naiya akong tanungin yung pangalan niya. Ang lalaki, di ba, ng barbecue. Sulit po iyan. So, sarap ng kombinasyon, inihaw sa kape.
hapunan na po inamin ito. At yung cake na in-order namin, ang totoo, hindi namin naubos. I-take out na lang namin kasi medyo naparami yung order natin. Ang sarap eh. So, nabanggit ko nga yung ilaw din, warm lightings. Kaya ang sarap talaga mag-stay dito. May mga gamit na magre-remind na ito ay old house. Ang ganda, sarap, ang daming pwedeng pagpicturan. So, IG, parang ganun, IG worthy. And di siya hype, talagang masarap yung pagkain, masarap din yung kape. Inyo, tinawag na ako para video nitong iced Spanish latte na in-order natin. Yan ang dahilan kung bakit di natin ubos yung blueberry cheesecake at yung kasamang drinks na itong in-order natin. Hindi ko nainom dahil nga dun sa kape. Ang akin ay fried tilapia na may side dish. Pipili kayo ng side dish. Sa atin ay kamatis na may itlog na pula. Sarap. Kay misis yung barbecue. May mainit pa. Oh. Pinapaypay niya pa. At ito yung dahilan. Ba't di ko nainom yung juice? Pero yung tinikman ko yung iced Spanish latte, hindi ko alam merere ako kasi siguro hindi ko nahalo mabuti. In a good way, ha, masarap po siya. Hindi ko lang matukoy. Nagdalawang isip pa nga ako, tinikman ko yung resibo kung tama yung order ko. Tama naman. Iba yung, hindi ko nakita kung anong gatas. Pero masarap po yung kombinasyon ng beans sa kanong gatas. At yung scallops, maski bawal sa akin na matataba. Kinain po namin yan, inubos po namin yan, napagalitan pa nga. So yun, thank you uli sa Cafe Siglo at Sumulong Grill San Jose. Dito yan sa 192 J Sumulong Street, San Jose Rodriguez Rizal. Salamat uli kay Ma'am Katrina, kay Master Kevin, kay Ma'am Miracle, kay Marian at sa ibang staff na hindi natin nakuha yung pangalan. Salamat sa inyo. Till the next copy, fine. Peace! Balik kami dyan! Yun! Pauwi, grabe, traffic. Buti nagkape kami. Ooh.